masaway ni ilaw, misan dumag na ikate. Tuwa si Sam. Ay, tuwa sa pangarap ko kunik. Ano ba ay Abdul ini? Marayat pa ako Kitaon ko kuno madto. What? Nagulo ko yan Abdul? Nag-narikater ko? Ha? Oo, Madji. Nag-narikater ako. Maita. Oh my God! Huwag mo kayo ingatan. Awang pito si mga kamaasan. Magka mag-narikater doon. Di mo na piyang ngayon. Mapatay mga maas mo. What? Uy, at magtup-tup mapatay maas? Uno na kayo na Madji. Ya, karupangan ng mga pitwa-pitwayan. Oh my God! "12 seconds later."